Ito guys, isang upper arm assembly ng Adventure. Papalitan natin yung upper ball joint niya. Papakita ko sa inyo kung paano i-press yung upper ball joint without using presser. Ito, palitan natin to kasi maingay. Langit-ngit siya. Hindi ko na naipakita kung paano ko binaklas. Papakita ko sa inyo kung paano palitan yung upper ball joint lang sa inyo. Ito na guys, simulan na natin. Diba? Guys, ito yung may guide. Ito. Dapat ganito to. Dapat pa kanyan. Kasi pag nagpe-play to, pag nagpe-play, pag ganun siya, ganito yung play niya. Okay. Yan guys, okay na. Bigit na siya. Ano lang gawin mo pagka walang pressure. Kasi pagka nagpa-play to, ganito to. Ganyan. Ganyan yung play niya. Kasi ganyan ang position yan, ganyan. Okay. Natin yung lock.